Ang tama. Ano ba yan? Rekto ba ng kalbo yan? Napaliw na. Uy! Uy! Ano ka ba kasi sa simbahan, mga ganun? Lirik siya. Hallelujah. Sige, gaga ka. Jello. Hi, Jen. Ay, Jen. Tama na, ubus na yung oras mo. Wala ka 1 naman minute kinakumaan. Hi, Jen, smile. Ay, smile to, bebe.